Hello guys, kumusta na? Narito tayo ngayon ulit sa bukid upang masaksihan po natin yung pag-harvest ng mais namin. So, ayun, huwag kakalimutan na mag-subscribe and mag-comments at mag-likes na rin. So, pupunta na tayo ngayon para makita natin kung paano nila ina-harvest. Masag mo pa sa tanan eh. Kaya aja kami. Harus kami lagi. Lontar. Pagkalan ko na lang yung sound niya. Gini. Harus kami lagi cinta. Udah sampai tuh ya. Oh, ayah ini. Masag tu pa sa musyatan. Ayo man. Okay na. Sa kulasan yung kintan ta. Malasa labas. Na may kinta na may talaktik. At tayo labas yun sa may. Pero doon na rin pinitan. Tapos mo. Walang liquid yun to. Ay pinaka may spray no. May walik. Walang yam. Hindi, may niya. Pinapil.